Guys, welcome to my live. Nagpapaani kami ngayon ng paray. Diyan lang kayo. At sasabak si Tres. Sa padaani. Marunong pa kaya kumani-mani? Aray ko, nahulog ako. Oh my God. Putik pala din eh. Nahulog. Nahulog ako. Putik pala din eh. Lord, sana hindi masugatan ang aking kamay. Nakikita ba ako dyan? Anong oras ng Tingnan dahil mo nga, ako? baby ko nakikita ako. Mag-sign ka na maganda ka na. Huwag mag-ingay yung bata. Sign lang. Okay. Huwag mag-ingay dyan ha. Huwag mag-ano. Guys, wala akong ano. Hindi ko kayo nakikita kung sino andyan. Salamat sa mga tumatambay. Thumbs up lang. Thumbs up. Pag-uububi ha. Pag-uububi dyan. Nene. Gawin mo na ba yung ano? Hilahin mo ba yung banderita? Kasi merong mga ano. Naya.
Hello po, Ma'am Sunshine. Thank you so much po sa pag-visit. Opo, anihan na po namin ngayon ng palay. So, inaagaw mi po sa mga ibon kasi maraming ibon. Pangit pa man din ngayon yung ano namin, yung aming palay. Hindi katulad nung nakaraan na maano yung mga bunga. So, ngayon po kasi, nagkamali yung binilhan ni Father ng binhi. Iba yung naibigay, kaya iyon. Hindi pantay-pantay yung palay namin ngayon. Yung iba, hinog na. Yung iba, nagsisimula pa lang mamunga ba. So, hindi po, kahit pa paano, meron pa naman maaani. Opo, mano-mano po yung pag-ani namin dito. Hindi katulad sa iba yung may, ano sila, may makina, may machine sa pagpaani. Dito po kasi malayo na sa Kabihasnan. Opo, okay po, sige po. Sandali lang po, Ma'am Sunny. Jakitan kita. Wala kasi akong ibang reservang cellphone. Itong main ko lang yung isa lang gamit kong cellphone. Lobat kasi yung isa. So ayan, buti na lang sumilip ako. Okay na po siguro? Okay na po ba, Ma'am Sunny? Meron na po ba kayong jacket? Okay po. So medyo nakakaano din kasi hindi pantay-pantay yung ano namin ngayon. Yung palay namin. Yung iba mabababa kaya pag inani mo minsan yung iba hindi nadadala ng panggapas. So ayan, maraming ibon pa rin doon sa baba. Tinataboy ni Mother kasi merong mga maya. Kung makikita po ninyo dito, yung palay namin, oh, merong tataas, merong mabababa. Hindi po ito hybrid, hindi po. Yung tinatawag na triple to ba yun? Yung tawag sa amin po, yung sabi nila, bulaw. Kasi mabilis lang po yun, madali lang anihin. Noong nakaraan po, hybrid yung itinanim namin dito. Kaya maganda. So ngayon, hindi. Namali nga yung binilhan ni Father ng binhi. Naibigay, hindi naman yung binhi talaga. Yung bagong ani lang din, naisama lang doon sa mga binhi sana. Kaya ang naibigay, mali na palay. Maling binhi. Kaya hindi po kagandahan yung aming palay ngayon. Yung doon, green na green pa, na ano pa yung nagsisimula pa lang mamunga. So itong mga kasama, hinog na. So kailangan, ipaano na namin, namin kasi ma-over na po sa hinog ba yung palay. Nalalaglag na yung mga bunga. So ayan po, oh, para kami ditong piyestahan kasi maraming banderitas. Hinihila to ni Mother, hinihila namin to pag nagbabantay. Yan, oh, para maitaboy yung maya. Medyo malawak din po naman. Kapag sinuwerte, umaabot din ng minsan 80 sako, 80 or 70. Pero pag hindi naman, ngayon, hindi po namin alam kung ilan yung makukuha namin. Siguro sabi ni Mother, baka
30 lang din na sako. Kasi nga po hindi maganda yung palay namin ngayon. Marami pang perwis yung mga maya at saka yung mga ibon na parang kalapati kalalaki. Ang bagong bayani, mga tanda tayo lupa. Naman kami kahit hanggang asa.
Grabe kayo ba sila? Tadi nasa ditampan. Hello, Sis Jupay, Sis Renz. Hello, good afternoon sa inyo. Naikot ka ba, Sis Jupay? Wala pang harang, sis, kasi hindi pa kumuni. Nag-ano din ba si Boy? Nag-live.
Isipan ko lang mag-live habang ano ako dito, paani ng palay. Hindi na kasi masyadong maaraw kaya nag-ano-ano kami ni mother, ani-ani ba? Kasi bukas meron ditong mag-aani talaga. Kanina sana nagpaumpisa na kami magpaani kaso umulan na naman. Kaya nahinto yung pagpaani namin kanina. So iwan ko ba dito sa tuwing kami ay magpapaani dito sa lugar namin. Palaging naulan. Wala pa ako natandaan na nagpaani kami na hindi maulan. Laging basa yung palay. Parang si Renz, parang si Ace's Heart, laging basa. So ganun guys. Nasama talaga si Sis Aces. Laging basa. So kaya tuwing anihan dito sa amin, laging basa yung aming palay. Kailangan kasi na maipaani namin to, tuyo talaga kasi ibibinta namin. Kasi meron pa kami mga stock dyan sa bahay. So hindi na muna kami mag-stock ng palay. Ibinta na lang namin para may pang-load si Tres, 'di ba? May pang-load si Tres. Bibigyan daw ako dito ni mother ng 5 sako. Kasi katulong niya ako sa paggapas. So ayan nga oh, ang bilis ni mother mag-ani. Naunahan niya ako. Ang layo ng iniwan ako, ang layo niya na. Ayan oh. Hataw si mother. Oo nga sis Renz, para meron akong pampalipad. Ano ba ito? Natutumba yung aking stand. Natutumba. Maya-maya nito. Nasa baba na tong cellphone ko. Ayusin ko muna. Hindi ko makita kung mayroong bang tao dito kasi andun ako doon sa dulo kanina. Kaya hindi ko makita. Kaya kailangan kong silipin yung aking cellphone. Kasi yung isa, lubat. Tulungan niya ako dito magapas, mag-ani. Sis Des. Ises. At saka sis Jopay. Pahingi kami sis ng kape. Pakidala nga po dito ng kape. Hello po Ma'am Chay. Big love shout out po sa iyo. Thank you so much. Sa love and support. Support talaga. F. Hindi. Si mother yon. Yung jacket ko lang na luma. Yun sinuot niya. Tapos si father andun nagsasabi-sabi. Kasi akala niya kung sino yung kausap ko. So akala ni father nasisiraan ako ng bait. Bakit daw kinakausap ko yung cellphone? Di nila alam may tao sa cellphone. Bakit? Anong ginagawa mo dyan sa ospital sis Jupay? Sinamahan mo yung friend mo na nagpa-opera. O si father na muna. Ipasa ko muna to kay father na aking pangkawit. Ayan o. Itong gamit ko sis o. Parang itak ano. Ingat dyan sis Jupay. Nabubulol ako no ba? Oo sis Renz. May 5 sack of rice na ako palay. Hello sis GM. GM Bisacol TV. Sis Des, thank you so much. May harang na ba ako, sis Chay? Talaga ba? Muni na ba ako? Haha, pangkamatayan daw ang karit. Oo nga eh. Parang pangkawit sa nyog.
Tapos kapag hindi maayos yung pagkakahawak mo ng palay, pwedeng pati yung kamay mo, madali ng pangkarit na yan. So ayan o, kinuha na ni Father kasi siya na daw. Kasi andito ako na nagdadakdak. Dadakdak. GMB Sakol, hello sis. Oo sis Renz, mahaba talaga to. Pang malakasan na gamit to sis. Wala kasi kaming ano dito, harvester. Mano-mano ba? Oo, maano talaga to, matalas to. Kapag hindi, pag nagkamali ka ng hawak, madadali talaga yung kamay mo. Pwede kang maputulan ng sinliliit. Bata pa ba? Bata ka pa daw pa? Bata pa ba? Nasa ano na si Father? 64 ata? Nakalimutan ko na eh. Hindi na, halata na hindi kami nag-celebrate ng birthday. Si Mother kahapon, birthday ni Mother kahapon. Nagluto-luto lang kami ng konting spaghetti at saka bihon. Yun, kami-kami lang naman dito kasi kami-kami lang na magkakapatid. Bata pa ba? Oo, sige na nga, bata pa. Gwapo yan ng mga kabataan pa. Para daw member ng A4. Long hair at saka maputi. Kaya naman nabighani si Mother. Tapos ngayon sa tatay ko 69, ala na siya. Naku, Diyos ko. Deleted happy birthday auntie. Thank you so much. So much Des. Auntie talaga. Di wow. Bakit? Asan na yung pinsan mo? Di naman ako friend. Thank you sis. Jupay. Belated happy birthday daw mother. Ahaha. Yan o. Kumaway si mother o. Happy birthday daw auntie. Meron ka pala dito mga ano. Pamangkin ba? Si Sis Des. Sana daw. Sis Des. I-unfriend mo Tres. Kasi busy siya. Ganun ba? Busy siya. Busy din ako. Hindi ko na nga tinitingnan yung aking FB. Lagi akong nasa YT na lang. Oh my gosh. Basang-basa na yung damit ni Father. Oh. Nang kanina pa kasi yan. Nagpatanim pa kasi ng nagpatanim pa kasi ng ano ng niyog. Nagkukwentuhan sila tapos tinuturo-turo dito kasi kung saan daw iimbak yung itatambak yung palay na pinag-anihan. Dito daw basta may likuran ko. Kasi kailangan namin to mamaya kailangan namin tong hakutin para kung sakaling umulan mamayang gabi hindi mabasa. 'Di ba, sis Renz? Kailangan hindi mabasa. Hindi katulad mo laging basa. Oo nga eh. Laging si sis ano Renz laging basa daw. My goodness. Yan si mother oh. Kanina ang daming ano dito. Ibon na malalaki. Oh, kanina dito. Oo nga sis, dapat. Oo, nakalimutan ko yung kape oh. Sabi na ni mother. May baon-baon pala ako ditong kape. Sabi ni mother, kanino to? Nakalimutan ko na sis yung kape ko. May baon pala kanina. Nakalimutan ko. My gosh. Oh, tingnan mo yung laman oh. Ayan. Malamig na, hindi na ito masarap. Para nang ano, malamig na. Buti na lang nakita ni mother andun sa
damuhan na yung aking tasa. Magalaw ba yung aking ano? Tagda 10 pesos lang to sa palengke, sis. Jupay. Itong mug na to. Tagsa 10 lang to sa palengke. Ayan. Pamain. Thank you so much. Sis Chai. Thank you so much. Gusto, nabubulol ako, ano ba yan? Hindi na kasi ako sanay mananggalo kasi last na pagpunta ko ng Maynila, 2007 pa yun. Umuwi ako dito, 2009 or 10. So medyo matagal-tagal na ako dito, hindi na ako bihasa, managalog. So nabubulol si Inday. Pasensya naman. Bisaya, hindi ko masyadong bihasa din. Yung sinasabi nila kanina yung naintindihan ko. Huwag ko nang sabihin, baka marinig nila. Oo, sis Jupay, diyan ka lang. Huwag kang gumalaw. Pag gumalaw ka, yari ka. Masapnot. Ano yung masapnot? Yung masapnot sa amin, yung parang, ano nga, masapnot? Sa to, parang makunat. Parang makunat. Masapnot daw. Iniinom ko yung kape ko kahit hindi na mainit. Sayang naman. Tawang-tawa kayo dyan ha. Kung ano-ano yung pinagsasabi yung masapnot na yon. Bakit? Naka-attend kasi sila doon sa premiere ni Sir June. Nag-notif sa akin, ano na siya, tapos na eh. Kaiksi-iksi iba naman. One minute ata yun. Sana all, may ayuda. Ako kasi, yung isang cellphone ko, yun naman kasi ang na-add friend nila, ay na-add friend. Yun naman kasi yung, doon nila ako in-add friend sa isang cellphone. Lubatin yun, kaya hindi ko masyadong nasisilip basta-basta yung GC natin, kasi lubatin yung isa kong cellphone. Ito sanang isa, yung gamit ko, yung Michay, Mishi. Nakita ko, late na rin ako, nag-comment na lang ako doon sa premiere ni Sir John. Tapos nakita ko, nagkakagulo na sila sa GC, nagbibigay na pala ng ayuda.
Ano ba to? Ba't may mga bula na dito? Dapat nagpapak ng sako ka, nagkakanas ng May bula na oh. ha? Ang ingay nila sa likod ko kasi nagtatambak na ng palay. Kasi baka abutin kami dito ng dilim. Sis Des, mamayang gabi Sis Des, mag-ano ka, or si Sir Jun, kanta-kanta kayo. Naadik kanina si Sis Nitak eh. Ang tagal mag-end. Abangan natin ang unboxing ni Sis Kig. Tapos si Sis Nitak siguro ipipremiere niya yon. Sa akin, abangan nyo. Darating na din yung sa akin. Mag-unboxing din ako. Siguro mga 1 week andito na. Kasi malayo pa eh. Manila to Bicol ba naman? Ganun ba yon, Sis Jupay? Sana all, Sis Renz. Akala ko meron ka, hayaan mo na. Nag-ayuda naman sa'yo kanina si si Sir John. Nagulat talaga ako. Akala ko nag-ano lang si Sir John, nagbibiro lang. Kaya nga, nagbibiroan lang din kami ni Sis Des. Yun pala, tututuhanin niya. My gosh. Ang hirap pa man din kitain yung pira ngayon, di ba? Sa bagay, may work naman si Sir John. Congressman sa Senado. ay, huhulog. Sana all. May unboxing. Oo nga, Sis Renz. Gusto ko din sana yung B8. Pag-iipunan ko pa yon. Bibili ako nun. Ngayon, unahin ko muna yung wifi. Kasi hirap talaga ako sa signal. Buti na lang ngayon talagang ngayong linggo na to, medyo malakas yung signal dito. Di ko alam kung may nagpatayo na ba dyan ng tower. Medyo nakakasagap dito sa may palaya namin. Pero pag andun ako sa bahay, minsan hindi. Kailangan ko pang lumabas. Minsan nga, sumasabit pa ako sa puno ng pili. Kamuntikan pa akong mahulog. Ngayon, hindi na kasi nadala na ako kasi kawawa naman ni Tres. Baka mabalian ba. Ito oh, nakikita nyo to? Ano to? Ayan oh. Dito sa palayan. iPhone. Wow. Sana all. Magpadungog-dungog ko kay Sir John. Oo nga sis Jup. Namimigay na pala siya dati pa. Nabigyan ka niya ba dati, sis Jupay? Mabait nga si Sir John. Kahit minsan nagtatampo-tampo. Maitim. Pasaway kayo. Maitim lang siya pero may puso. Kayo talaga. Wala ka sis Renz pan-suporta. Diba si sis Renz at sis Asis? Ibig sabihin dalawa yung pang support mo. Ako lang din naman.
Dalawa lang din naman yung aking cellphone. Lubatin pa yung isa. Oo, mag-stock nga ako minsan ng kanyang ano, mga video. Di ka na makakanta, sis Renz. Bakit? Ganun grabe ang paro. Garuda. Nasira na ba? Nasira na yung cellphone mong isa? Ito, purang yan. Ganun. Ayan, gabi na. Naghahakot na sila mother ng inani namin. Ayan o, nag-iimbak sila doon. Tinatambak pa. Tapos mamaya, tatakpan namin yan ng trapal. Para hindi ulanan. Narinig niyo yung mga ingay ng ibon? Oo nga, sis Des, mababait silang lahat. Hello sis Gang! Hello! Good afternoon sa'yo! Oo nga, ang babae talaga nila, si Sis Chai, si Sir John, si Sis Gang, ikaw si Sweet. 'Di ba? Naalala mo noon nung hindi pa yung nakilala pa lang kita doon sa isang kaibigan natin. 'Di ba? Binigyan mo ako, 'di ba sis? Yung baby pa ako noon, yung baby pa yung bahay ko. Siguro nasa pa lang yung bahay ko, 100 banana pa lang ako. Binigyan ako niya ni Sis Jupay ng 20 ata yun. Tama ba yun sis Jupay? Binigyan niya ako kasi siguro matagal na siya sa team tambay siguro, no? Nung nanalo ka dyan, kung sino yung nagbigay dyan, binigay mo din sa akin, no? Sa akin mo binigay, sis Jupay. Thank you so much, sis. Kalimutan. Yan si Gang, namibigay din talaga siya. Very supportive pa. Very supportive din siya sa team. Marami siyang alagad. Kahit sino yung nag-LS, andyan siya. Walang sawa. Walang sawang sumusuporta sa mga team. Thank you so much, sis Gang. Mayaman pala si sis Gang, may resto siya. Oo sis, Des, nung baby pa ako, hindi pa tayo magkakakilala, binigyan niya ako. Matagal ko ng friend yan si sis Jupay. Diba sis? Tapos, natuwa ako kasi nung napunta ako kay sis Chai, andun din pala siya. Tapos, team tambay din pala siya. Kaya, sobrang happy ako. Kasi, nagkaano din kami ulit. Oo nga, dati akala ko talaga maldita yan si Sis Gang. Ayaw ko nga sumali dati sa P2P kasi naano ako kasi hindi pa ako marunong, baguhan pa ba. Hindi ko pa alam kung paano mag-save ng mga
ano, yung sa PL natin. Hindi ko pa alam kung paano mag-save noon. Kasi nga, baguhan pa lang ako, hindi ko pa alam magkalikot ng YT. Tapos sabi ko kay Sis Chai, matagal niya na ako sinasabihan na sali ka sa P2P namin. Nag-aalangan talaga ako, hindi ako nag-uoo kay Sis Chai kasi nga parang nakita ko talaga dun, parang si Sis Gang, yung ano niya, yung ngayon, yung mga yawa-yawa niyang sinasabi. Parang natural na pala yun talaga sa kanya. Kumbaga, natural na. Kaso lang sa ating mga baguhan, mga first timer, akala natin mga strict yung kung ano-ano, 'di ba? Pero pag nakuha mo na talaga yung mga ugali ng bawat isa, yung parang ano na lang yun. Wala lang. Kabuang-buang na lang ba? Team 50-50 nga. Kita mo na yung ano ni Mother, oh, nakataas na yung palda niya. Kita na yung ano ni Mother, pansaluan, itinaas na yung palda. Susungkin ko pa dati. Kasi daw naapakan niya. Kasi ang haba-haba ba naman ang sinuot mong palda kasi. Dapat maiksi-iksi lang. Tingnan mo, nakikita ka ni Sis Jupay. Tawang-tawa siya. Ay, ala, ala ka dyan. Ala ka dyan. Ala, nabuang din. Ala ka dyan. Huwag ka dyan, May. Masisanti ako. Lorky. Teka lang, hakutin ko muna itong mga sis na iba. Oo, tumakang bali. Adadaw. Magbaylin ang dayang-dayang. Aray, maano ka doon? Tinik. Papaalang ako. Hinati-hati lang portion. Oo nga, Sis Jupay. Isa ako doon sa nabigyan mo ng ayuda. Hindi ko makakalimutan, Sis Jupay. Padilim na. Lalo yung pa. Malapit ng dumilim, guys. Salamat sa inyong pagsama sa akin. Pagtambay sa aking live. Mamaya, sino yung magla-live? Kaya, si Sis Gang. Magkanta-kanta siya. At saka si Sir Jun. Kapag sila yung tandem, tuwang-tuwa ako sa kanila. Panay ang tawa ko. Sino sis ang mayaman? Si ano? Oo, si Sis Gang, oo. May ano daw yun? Resto. Sana oil. Kami guys, kami sis.
kung hindi namin sisipagan, hindi rin kayo magkakaroon ng pera. Akala nyo mayaman kami, hindi. Sabi-sabi nyo lang yan, pero hindi. May lupa lang kami sis, pero kailangan namin pagpaguran, kailangan namin magtanim. Parang may pumasok sa ilong kong, ano? Yung kulisap na maliliit. Galing dito sa palayan. Matituloy yung aking lalamunan. Akala nung ibang nanonood sa akin ang yaman namin kasi daw may lupa kami, pero hindi naman kami sis talaga mayaman. Mayaman kami sa utang, kung alam nyo lang. Oo sis Jupay, ipagpipray kita na sana manalo ka. Anong mga number ba sis yung tinatayaan mo? Magbigay din ako ng number sa'yo. Alam mo ba yung number 8 ay laging lumalabas yan sa loto at saka sa easy 2. Anong ibig sabihin gang kung magpamensyon sa GC? Di ko nga rin yan mag-gets. Siguro, inano ko na lang, sina-shoutout ko na lang yung nag-attend sa aking live. Ganon siguro ba? Ganon ba yung ibig sabihin nun sis Jupay? Yung i-mention natin sila sa GC? Di ko rin yun na-gets, sis Des, dati. Basta, after kong mag-LS, nagpapa-thank you na lang ako sa GC. Sa mga nagpunta sa aking live. Kaya minsan may nakakalimutan ako, kaya kailangan talaga habang nakikita ko pa, sinusulat ko. Alam mo naman si Tres, makakalimutin. Meron palang nag-attend nung nakaraan si Sis Jojo, tas hindi ko siya na-mention sa GC. Oo sis Renz, alam mo ba, lucky number ko yan. Kasi yung birthday ko, October 8, ha ha ha, malapit na pala, ano? 8 yung aking kapanganakan. So, napakaswerte yan na number na yan. Lagi yan lumalabas talaga. Kahit sino yung binibigyan ko niyan, lumalabas talaga yung number na yan. Si Sis Renz ba, matagal na rin sa Team Tambay? Kasi ang alam kong matagal na sa Team Tambay, sila Sis Jupay, Sis Sir John, Sis Gang. Sila talaga yung mga matatagal na. 2 years na ata sila? Or 3 years? Naubo si father kasi yung damit niya basang-basa. Di pa nagbihis. Sabay lang ba tayo? Ganon. Tinatakpan nila yung palay na aming na tinamba kanina, oh. Para kung sakaling umulan, hindi mabasa yung palay. Ako nga din, di ko matandaan yung kailan tayo nag-umpisa sa Team Solid ba. Parang wala na ngang tao sa Team Solid, di ba?
Lahat na sa team tambayin na. Dito na ako nagawa na ng pwesto sa tabi ng bintana. Buti sis Jupay merong ng signal dyan. Okay na ba yung signal mo dyan? Basta yung lucky number ko sis Jupay, number 8. Yun lagi yung lumalabas sa EC2 Lotto. Magbigay din kayo dyan yung iba. Sa, 'di ba sis Renz ka 1 year ka nang monetize? Buti na lang napunta ako sa team may nag-i-invite din sa akin na isang na isasali ako sa team nila. Kaso lang di ko nagreklamo ako kasi yung PL nila, yung sa P2P nila 50 sila, ang dami. Hindi kaya ng phone ko noon kasi isa lang yung phone ko dati, hindi pa ako nabigyan ni tita ng isa pa. Hindi ako nabigyan ni tita. Itong isa kasi binigay ito sa akin ni tita, pero lubatin nga din kasi matagal nang na-stuck sa gilid. Ibinigay sa akin. Yun, lubatin nga. Kahit bumili ako ng bagong battery, ganun pa rin kasi matagal nang na-stuck to. Kaya di ko inaccept yung invitation niya sa akin na maging daw nila ka-member. Baguhan pa lang din ako noon. 50 kasi yung susuportahan mo. Hindi kaya ng cellphone ko. Kaya ayun, hindi ko na Kaya buti na lang ang nag-encourage talaga sa akin na makilala ko si Sis Chai, si Sis Angel Wings. Kaya thank you din sa kanya kasi kung hindi dahil sa kanya, siya yung naging way din. Tapos doon ko din nakita na si Sis Jupay pala, andun din. Andun din pala si Sis Jupay. Niyayaya din ako ni Sis Jupay dati kung gusto ko sa team nila. Parang hindi pa ako noon ready nga kasi yung cellphone ko, hindi ko pa kaya siguro mag-support. Tapos, baguhan pa ako, ignorante pa. Sabi nga ni Sis Gang, ignorante. Di ba Sis Gang? So, ayun. Tapos, si Sis Chai pala, matagal ko na siyang friend din kasi sinabihan ako noon ni Sis Angel na puntahan mo si Sis Bisayang OFW. Nakasulat pa ngayon sa aking notebook. Ngayon ko lang din na-review. Tapos si Sir John din, nakilala ko din yan. Lagi din akong pumupunta sa live niya. Tapos ngayon ko lang parang ngayon ko lang naalala na yung pinupuntahan kong si Sir John Dash, yun nga si Sis Gang yung kapartner niya lagi, yung Puchaka. Ngayon ko lang na si Sis Gang pala yun, yung laging kapartner doon ni Sir John sa mga LS niya dati na napupuntahan ko din. Tapos sabi din sa akin ni Sir John, puntahan mo Tres Maria si Bisayang OFW gamer, nagbibigay ng ayuda yon, sabi niya dati. Kaya nung nasa team na ako, saka ako
tagpi-tagpi ba? Na mga matagal na pala tayong nagko-cross yung landas natin dati. So muling nagtatagpo sa Team Tambay. Sana all, sis Renz. Ako magwa 1 year na ngayong September. September? 1 year na ata ako ngayong September. Ang tagal ko mamuni, no? Pero malapit-lapit na. Ilang tulog na lang. Oo, ikaw sis, sweet Chupay. Matagal ka na. Siguro marami mo na sinasahod sis, ano? Sino ba yung mag-LS pagkatapos ko? Si Sis Gang ba? Nag-LS na kayo kasi maya-maya mag-end na ako. Para itambay ko tong aking cellphone na isa. Naka 1 hour na ako, no? Mag-end na ako mga lalabs, mga sisikoy. Kasi magsasaing pa pala ako. Gabi na. Haha. Magsasaing pa pala ako. Nakalimutan ko. Alam mo naman, wala naman kami ditong ibang kasama. Ako lang. Yung kasama nila mother. At saka si kapatid ko na lalaki. May duty siya ngayong gabi. Oo nga sis Jopay. Doon kita nakilala kay Sis Angel, 'di ba? Ang ganun ba 'yon? Oo. Sariling sikap. Umaasa sa ayuda. Busy lagi si Sis Angel. Minsan lang din siya makapag ano. Minsan nga hindi ko napupunta sa live niya kapag umaga. Kaya minsan nagre-reply na lang din ako sa kanya. Kasi alam mo na, marami na tayo. Hindi na natin lalo kapag sabay-sabay, 'di ba? Mabuti kung marami tayong extra phone kahit sabay-sabay, masuportahan natin yung bawat isa. Kaya minsan na ano lang talaga na anong tawag doon? Hindi talaga natin lahat masuportahan. Minsan kapag hindi ko naaabutan yung premiere, nagre-replay na lang ako.
Ngayon ka lang nagkaayuda sis Renz. Hindi ka pa ba sumasahod sis Jupay? Hindi mo pa ba na iipon yung anong tawag doon? Hindi ko pa talaga alam yung mga terms sa YT natin. Yung $10 ba yon? Hala, paano na to pag kami, namuni na kami, tapos wala na kaming pang support sa load. Alam nyo ba na, yung isa kong baboy, di ba may alaga akong isang baboy, pang load ko lang yun, simula na nag-YT ako, ubos na, yung kalulod ko, pang load ko. Paano na nito, ano nang pang support natin sa mga load natin. Kahit mamuni tayo, akala ko pag namuni na, once na namuni na tayo, okay na, maghintay na lang tayo ng sahod. Hindi pala, no? Hindi pala yun ganun kadali. Marami pa pang proseso or marami pa tayong pagdadaanan. Marami pa tayong, akala ko ganun lang yung kabilis. Once na namuni ka na, yan, may sasawarin ka na. Hindi pala yun. Unless marami tayong friend. Buti pa yung iba yung mga sumisikat agad. Nagba-viral agad yung mga content nila. Agoy tabang sis Des. Ano daw? Ang daming ibon sa taas, oh. Nakikita nyo ba mga sisikoy? Ang daming ibon. Wow, oh. Mga ibong itim, uwak. Ayan, oh. Hindi nyo makita, no? Kasi ang taas. Gabi na, mga langga. O sige sis Jupay, mag-end na ako, tas ikaw naman yung mag-LS para maitambay ko yung isa ko. Ha? Mag-end na ako sis, no? Thank you so much sa inyo sa pagtambay nyo sa akin dito, sis Jer, sis Des, sis Jupay, sis Renz, at sa lahat ng mga sumilip. Thank you so much sa inyo. Thank you. Bye-bye. Lipat tayo kay sis Jupay. Mag-sit up ka na dyan, sis. Ha? My gosh, may nangangalabit. Ano ba yan? Ano ba yan? Hindi ko yan. Hindi pa ako din pwede. Inosente pa to si Tres Marias. Mga lalab, sis Des. Wala pa akong alam dyan sa mga sinasabi mo, sis Des. Ha? Bahala ka sis Des. Baka mawalan ka daw ng jowa. Hindi pa ako nag-open ng FB ko. Di ko alam kung nag-add friend na yung pinsan mo. Busy ba yon lagi? Wala palang time. Parehas kami. Wala kaming time mag-jowa. Pauwi na ako mga lalabs. Babaybayin ko pa ang isang bundok. At matarik na daanan. At tatawid pa ako sa ilog. Hahaha. Talaga ba? Ang tanong, gusto niya kaya ako? O baka gusto niya yung makikinis, magaganda. Taong bundok lang si Tres. Ha? Kala mo dyan sis Des.
Taong bundok lang si Tres. Marunong lang ako mga labaw. Kailangan balance your time, especially sa jowa. Ganun ba? Sis Jupay, may asawa ka na ba? Hintayin ko yung sagot mo. Kasi parang hindi ko to nakikitang may kasamang jowa to si Sis Jupay. May jowa ka na ba, Sis Jupay? May asawa ba? Hello, Sis Jupay. Pakibilisan lang yung sagot at hihintayin ko. Ayan, padilim na guys. Parang may aswang na dyan sa kapaligiran. Pag ganito guys na paggabi na, parang nakakatakot na dito sa amin. Ano? Sanayan lang din. Pag sanay ka sa bayan, kailangan masanay ka din dito sa sa mga liblib na lugar. Wala na hindi na sumagot si Sis Jupay. Yung tanong ko kung may asawa na siya. Si Sis Asis dami jowa nito, talaga ba? Kagabi ko lang naisip na mas maganda pa rin ang may partner kasi may nautusan ka maghaplas. Oo Sis Jupay, tama. Minsan din, alam mo ba, minsan talaga minsan naisip ko din yan. Kahit nga si mother nagsasabi, magsawa ka na. Pero dati ayaw niya akong papag-asawahin. Pero ngayon na tumatanda na siya, minsan sinasabihan ako mag-asawa na daw. Sabi ko, ano ba? Noong bata-bata pa ako, hindi ka naman nagsasabing ganyan. Ayaw mo nga akong mawalay sa iyo, ayaw mo nga akong magpapag-asawahin. Ngayon, kung kailan sabi ko yung tuyo na yung sapa, saka mo ako sasabihan na mag-asawa. Ngayon, kung kailan wala na akong makita. My gosh! Ano ba yan? So, minsan talaga guys, alam niyo ba na minsan talaga na kung okay lang sana yung estado ng buhay mo, yung parang afford mo lahat, parang okay lang din kahit wala kang asawa. Pero pag minsan na parang mahirap talaga yung buhay din, minsan mag-ano ka din na sana may kasama ka lang. Oo, tama yung si Sis Jupay na parang may mauutusan ka na maghaplas sa'yo kasi minsan yung kapatid mo hindi mo mautusan, yung mga pamangkin mo nga minsan ay hindi ka pa pinapansin pag kailangan mo ng kunwari haplasan mo yung likod ko be, minsan iniiwasan pa tayo, di ba? Kaya minsan may isip mo din na buti pa nag-ano ka na lang, nagpamilya, nag-asawa, ganun. OMG, MMK na to Natatawa ako kagabi kasi nag-send sa akin si Sis Jupay ng mga kating ko. Hindi niya alam na kung gaano siya karaming mga kating ko, mga panghaplas, ganun rin ako. So ayan, tawang-tawa talaga kami kagabi ni Sis Jupay. Kasi nag-send din ako sa kanya ng picture ng aking mga panghaplas. Habang kasi nakikinig ako sa LS kagabi, panay yung haplas ko kasi nga nag-birthday si Mudra. Nagluto-luto din kami ng konti. Nasobrahan siguro yung kain ko ng spaghetti. Kaya ayan, yung aking sikmura. Tagal ko makatulog kagabi. Hello sis Nitak. Hello sis Sikoy. Si sis Renz. Wala daw siya jowa kaya lagi siyang basa. Ano ba yan sis? Oo nga sis, bago ako natulog kagabi, naghaplas talaga ako buong katawan ng kating ko at saka yung efficacent oil. Grabe talaga. Nakakatawa kayo. May pag-asa pa ba si Sir John? Kinikilig ako sa inyong dalawa. Ha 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 ha. Si Madinitak lumabas pagdarating sa jowa ang pinag-uusapan. Pagdating sa jowa yung pinag-uusapan.
O sige na mga sisikoy, mag-end na talaga ako. Kasi gabi na talaga oh. Yan no, tingnan nyo yung dadaanan ko, napakaliblib na yan oh, madilim na. Bye-bye po sa inyo, thank you so much sa pagsama sa akin sa 1 oras at 20 minutes na pagsama nyo sa akin. Thank you, bye bye bye. Thank you Team Tambay. Ayaw ko mag I love you, goodbye. Ayaw ko mag I love you, sabi yung iba I love you daw. Thank you so much mga sisikoy. Bye. Mag-ano ka na sis, Jupay, mag sit up ka na, mag LS ka na at magtambay ako sa iyo mamaya. Bye. Bye na talaga. I love you, goodbye. Sis Nita. Sabi. Bye na talaga, bye.